Maayong adlaw, maupay na adlaw, marhay na aldaw, magandang araw po sa ating lahat. Isang makabuluhang pagbati sa ating lahat, sa mga naririto sa ating virtual na espasyo, at sa mga nanunood sa pamamagitan ng Facebook Live sa Bicol University Official FB page. Sa ngalan ng Bicol University Sentro ng Wika at Kultura, malugod at taos-puso po naming ipinapahayag ang aming pasasalamat sa inyong pakikiisa at makabuluhang pagdalo sa ating programang pinamagatang Tertulyang Pampanitikan na may temang Beket Panitikan para sa Katwiran at Kalikasan. Sa mga nanonood po sa Facebook Live, maaari po ninyong i-comment ang inyong pangalan at kung saan po kayo nanonood. Gusto po naming malaman kung saan umaabot ang ating programa ngayong araw. Ako po si Prof. Sherilyn M. De La Torre, ang inyong magiging guro ng palatuntunan at ako po ay malugod na bumabati at formal na nagpapaabot ng mainit na pagtanggap sa inyong lahat sa ating programa ngayong araw. Upang formal na simulan ang ating programa, inaanyahan ko po ang lahat kasamang ating online viewers na tumayo at makiisa sa pag-awit ng ating pambansang awit ng Pilipinas sa pamamagitan ng audio-visual presentation at pagkatapos po ay susundan ito ng panalangin na pangungunahan ni Profesor Joshua Balyon. Bayang magiliw, perlas ng silangan, anak ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisili. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mabaga, nilagang tulad, awit sa paglayang minamahal. Pag-isap ng matawat mo'y tagumpay na nanininig. Ang bituin at araw niya kailan pang mali magdidilim. Lupa ng araw ng ating pagsinta mo'y langit sa piling mo. Aming ligaya na may mga pirang mamatay ng dahil sa'yo. Mamibi po kita sa kagurangnan, asin ipikit ta po ang sa tuyang mga mata. Kagurangnan, sa imo kami minadulok, ngunyan na aldaw. Kulita ikaan, kaglalang, kang gabos na kagayunan, kan mga konsepto, asin tataramon. Sa imo minapuon, ang gabos na ideyang nagbubusol sa mo, nga ni adalan ini. Asin sa imo, hali ang daing pundong bulos, kan mga kaisipan, na daing masalod kan sa muyang limitadong isip. Kagurangnan sa oras na ini, hagad mi an sa imong paglinig sa samang mga puso asin isip. Patawadon mo kami kan sa muyang mga kasalan, sa pagbalgarman o sa pagkukulang. Hayag man ini o patago. Lugod kagurangnan, mahira kong Diyos, sa oras na ini, giyahan mo ang lambang saro, ang lambang makikisumaro. Inat sa gabos sa mga mapresentar kan sa indang pag-aadal, na maihiras lugod tinda, ninmarhay, ang sa indang mga hinandang presentasyon. Sa mga matao kan sa indang mga hurup-hurup, kagurangnan, na masabi ninda ang magagayon na komentaryo. Asin sa mo, ng mga paradangog, asin para hiling, nalugod magkaigo kami nin totoong pag-apresyar, asin inspirasyon. Siri man kagurangnan, hagad mi natabangan mo ang mga tao sa likod kan programang ini. Gayahan mo sinda na maging toltol lugod ang pagpadalagan ninda kan programa. Asin ultimo sa gabos, tukdoan mo ang kada saro. Ilaag mo sa samuyang mga puso sa tabang kang banal na espiritu. Na sa gabos, na sa mong mauukudan, kagurangnan, maitaumi nanggad ang gabos na pag-onra asin pagrokyaw para sa imo sana. Huli ta ang gabos na bagay, hali sa imo, huli sa imo, asin para sa imo. Hindi po ang samuyang pamibi sa pangalan kang sa imong aking Jesus. Amen. Maaari na po tayong maupo. Maraming salamat po.
Upang magbigay ng pambungad na bati, malugod po nating inaanyayahan ang masigasig at kagalang-galang na dekano ng Pamantasan ng Bicol Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar. Salubungin po natin siya ng isang mainit at masigabong palakpakan. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga kagalang-galang na panauhin. Sina Attorney Marites Barrios Taran, taga-Pangulo ng Komisyon ng Wikang Filipino, ang ating butihing Pangulo ng Pamantasan ng Bicol na si Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III. Siya po ay magbibigay ng pampasiglang mensahe. Sa Direktor ng Wika at Kultura ng Pamantasan ng Bicol na si Dr. Marilet Lopez Londonio, mga mag-aaral, mga guro, ang magiging po nating tagapanayam at reaktor ng mga dalubhasa sa Pilipino. Magandang araw po sa ating lahat. Sa ngalan ng Kolehiyo ng Arte at Letra, nais ko pong batiin kayo sa ating tertulya ngayong araw na may temang Becket Panitikan, Bigkis sa Katwiran at Kalikasan. Bilang bahagi ng mandato ng Komisyon ng Wikang Filipino, alinsunod sa Republic Act 7104 na may layunin na paunlarin, pagyamanin at ipalaganap ang ating wika at panitikan. At sa adhikain ng sentro ng wika na isulong at payabungin ang katangiang pangwika at pangkultura ng puok na kinalalagyan nito habang pinapalaganap ang wikang Filipino. Pangangasiwaan ng ating mga kaugnay sa pagdiriwang ng buwan ng panitikan upang mapaigting panglalo ang pagpapahalaga sa katutubong wika. Ang araw na pong ito ay magiging makabuluhan sa inyo pong ating pagtitipon sa pagdiriwang ng ating wika, panitikan. At maligaya po ako na makasabay po dito sa programang ito na sana po ito po ay maging makabuluhan dahilan importante po na magkaroon ng pag-ugnay sa kalikasan at katwiran. Marami pong salamat at magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po, Dr. Aguilar. Isang karangalan po na mapakinggan ang iyong makabuluhang mensahe na tiyak magbibigay inspirasyon at buhay sa ating programa ngayong araw. Sa puntong ito, atin pong bibigyan pansin at buong paggalang na papakinggan ang mahalagang mensahe mula sa kagalang-galang na tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, Attorney Marites Barrios Taran. Salubungin po natin siya ng buong sigla at masigabong virtual na palakpakan. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Malugod kong binabati sa lahat ng mga dalubhasa, mananaliksik, guro at mga mag-aaral na nakikiisa sa tertulyang pampanitikan na ito. Ako ay lubos na nagagalak na maging bahagi ng inyong pagdiriwang sa pambansang buwan ng panitikan. Sa pagdiriwang ngayong taon, inihikayat tayong lahat na pagnilayan kung gaano kahalaga ang panitikan sa ating buhay, partikular na bilang mahalagang sangkap o nukleo ng ating pagkatao, pagkamamamayan, pagkalahi at pagkabansa. Ang temang Becket Panitikan para sa katwiran at kalikasan ay hango sa salitang Becket ng mga abutainen ng Palawan na nangangahulugan ng bigkis o nagkakaisa o sama-sama. Ipinapakita ng temang ito panitikan bilang makapangyarihang puwersa na nagbubuklod sa atin. Hindi lamang bilang aliw o sining, kundi bilang isang instrumento sa pagpapalaganap ng pagkakaisa, pagtutulungan at pagkakaunawaan sa lipunan. Sa pamamagitan nito na ipapahayag natin
ang ating mga saloobin at damdamin na ipapakita ang karanasan at pananaw ng bawat isa at napapalawak ang kamalayan sa mga isyong panlipunan at pangkultura. Pinapanday nito ang diwa ng kolektibong pagkilos at responsibilidad na ang bawat mambabasa at manunulat ay nagiging bahagi ng mas malawak na pagkakaisa. Ito ay isang lipunang may malasakit sa isa't isa at sa kalikasan, at may pagnanais na itaguyod ang katarungan, ang karapatan at pangangalaga sa kapaligiran. Ang subtema ay hango sa mga akdat ng bayani at Makata na si Francisco Balagtas Baltazar, partikular na sa kanyang mga obrang Florante at Laura at Orozman at Savira. Ang katwiran ay sumasalamin sa kakayahan ng tao na mag-isip ng malinaw at makatarungan. Nakikita ito sa mga akdang nagbubukas ng kamalayan sa mga isyong panlipunan, moral, at pangkultura mula sa karahasan, katiwalian, at diskriminasyon, hanggang sa mga hamon sa edukasyon at karapatang pantao. Ang kalikasan naman ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng ating ugnayan sa kapaligiran at kung paano ito dapat pahalagahan, ingatan at igalang. Sa harap ng krisis sa klima, polusyon, deforestation at iba pang suliraning pangkalikasan, nagsisilbing tinig ang panitikan na nag-uudyok sa atin na magnilay, magbalik tanaw, at kumilos para sa pangangalaga ng kalikasan. Sa inyong tema, Pangulong Ho Panitikan, Ingog Ho Katwiran, Daw Manalipod Ho Kalibutan, pinagsama-sama ng subtema ang katwiran at kalikasan bilang gabay sa makabuluhang panitikan. Hinihikayat natin ang mga manunulat at mambabasa na gamitin ang kanilang malikhaing pagsusulat at pagbasa, hindi lamang bilang aliw o edukasyon, ngunit bilang paraan upang linangin ang malasakit, responsibilidad at paggalang sa lipunan at sa kalikasan. Sa ganitong paraan, ang bawat akda ay nagiging paalala at hamon sa atin na maging mapanuri, makatao, at may malasakit. Isang panawagan na ang panitikan ay patuloy na magsilbing ilaw at gabay sa ating sama-samang paglalakbay. Tunay nga ang panitikan ay isang bigkis, pinagsama-sama nito ang katwiran ng isip at pangangalaga sa kalikasan bilang gabay sa ating paglalakbay. Hinihikayat ko ang mga manunulat at mambabasa na gamitin ang inyong talino at panulat upang linangin ang malasakit at responsibilidad hindi lamang sa kapwa, ngunit maging sa ating kalikasan. Tayo ngayon ay humaharap sa matinding krisis sa enerhiya. Sa ganitong pagkakataon, tayong lahat ay pinatawag upang bilang isang bansa ay magkaisa at magtulong-tulong upang tugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan, lalo na yaong mga higit na nangangailangan. Hindi na tayo kailangan pang maghintay ng iba pang bayani. Tayo na ang maging bayani sa ating bayan. Ngayon natin ipakita ang ating pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagsuporta ng mga lokal at katutubong proyekto o kaya'y negosyo upang lumangoy ang ating ekonomiya. Maging masinop tayo sa paggamit ng enerhiya. Tayo ay magbasa ng mga aklat mula sa panitikang Pilipino. Mag-aral tayo ng mga bagong kasanayan o kursong mangangalaga sa kalikasan at makatutulong sa pag-angat ng ating kabuhayan. Itaguyod natin at ipagmalaki ang ating kultura sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga lokal na artista o manunulat. Magbahagi tayo ng ating mga tradisyon at angkop na kaugalian sa social media.
at sumulat ng mga napapanahong artikulo sa wikang Filipino at mga katutubong wika. Naway ang bawat salitang inyong bibitawan at isusulat sa tertulyang ito ay magsilbing ilaw, naggagabay sa ating kolektibong pagkilos para sa isang lipunang makatao, makatarungan at may pagkilala sa kalikasan. Muli po, maraming salamat. Binabati ko po kayong lahat sa tagumpay ng gawain ito at mabuhay ang panitikang Pilipino. Maraming salamat. Maraming salamat po sa napakahalagang mensahe na ating napakinggan. Ang iyong mensahe ay tunay na nag-iwan sa atin ng malalim na pagdinilay, nagbigay linaw, inspirasyon at patuloy na nagpapaalala sa kahalagahan ng ating wika bilang sandigan ng ating kultura at pagkakakilanlan. Muli po nating ipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat kay Attorney Marites Barrios Taran, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino. Maraming salamat po. Para sa ating online viewers, maaari po kayong mag-react o mag-iwan ng inyong mga komento o reaction sa ating live stream. Ngayon, dumako naman po tayo sa mensahe ng ating komisyoner, kinatawa ng Wikang Bicol, Dr. Evelyn Olikino. Bigyan po natin siya ng masigabong bertual na palakpakan. Diyos maray na aldaw sa satuya gabos. Maligayang buwan ng panitikan 2026. Maraming salamat Bicol University sa pagsasagawa ng tertulyang pampanitikan 2026. Malugod na pagbati sa Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura, Dr. Merilet L. Londonio, at natatanging pasasalamat sa Pangulo ng Bicol University, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, sa kanyang buong suporta sa lahat ng adhika tungo sa pagpapayaman at pagpapaunlad ng ating panitikan. Sa tagapangulong komisyoner ng KWF, Attorney Marites Barrios Taran, maraming salamat sa inyong palagiang suporta sa Bicol University. Sa tagapagdaloy ng palatuntunan, Professor Sherilyn De La Torre, sa mga tagapanayam na sina Dr. Maricel Baldosa ng University of Eastern Philippines at Dr. Joban Giray ng University of Eastern Philippines, Lauang, Northern Samar. Sa ating mga panauhin, mga mag-aaral, mga guro, mga kaibigan, at sa lahat ng nakaantabay sa Zoom, maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang temang Bekit Panitikan para sa katwiran at kalikasan ay pagbibigkis na tayo ay magkaisa, magtulungan at mag-unawaan tungo sa iisang adhikain. Ang magamit ang iba't ibang uri ng panitikan sa pagpukaw ng malinaw at makatarungang kamalayan, pangangalaga sa katwiran at kapaligiran. Tungkulin natin bilang mamamayang Pilipino ang sama-samang pagkilos upang maisakatuparan ang makabuluhang panitikan na kumakalinga sa lahat ng antas ng lipunan. Ang aking taos sa pusong pagbati sa inyong lahat sa pagsasagawa ng tertulyang pampanitikan. Diyos mabalos sa Indo Gabos. Maraming salamat po Dr. Olikino sa makabuluhang mensahe. Para naman po sa isa pang pampasiglang mensahe na tiyak magbibigay inspirasyon, lakas at sigla sa ating pagtitipon ngayong araw, atin pong buong galang na inaanyayahan ang isang kagalang-galang at isang huwaran sa larangan ng pamumuno at akademikong serbisyo,
Ang Pangulo ng Pamantasan ng Bicol, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III, salubungin po natin siya ng masigabong virtual na palakpakan. Marugdog na pagbati mula sa pamantasan ng Bicol, lungsod ng Legazpi, sa pinagpipitagang tagapangulong komisyoner ng Komisyon sa Wikang Filipino, ang ating kaibigan, Attorney Marites Barrios Taran. Sa mabunying komisyoner sa Wikang Bicol, Dr. Evelyn C. Oliquino. Sa butihing mga pangalawang pangulo ng pamantasan ng Bicol, Pangulo sa gawaing akademiko, Dr. Maria Julieta B. Bores, pangalawang Pangulo sa Administrasyon at Pananalapi, VP Cyrus Barameda, pangalawang Pangulo sa Pananaliksik, Pag-unlad at Extensyon, Dr. Lani L. Maceda, pangalawang Pangulo sa Pagpaplano at Pag-unlad, VP Sani Ramos, sa mga dekano at direktor ng iba't ibang kolehiyo at departamento, sa masigasig na direktor ng DU Sentro ng Wika at Kultura at siyang punong abala sa gawain ito, Dr. Marilet Lopez Londoño, sa masisipag na mga profesor at kawani ng pamantasang Bicol, mga mag-aral, mga kalahok, sa lahat ng mga panauhin sa pagdiriwang na ito at kapwa ko Pilipino, malugod na pagbati ng isang maligayang buwan ng panitikang Pilipino sa ating lahat. Taon-taon, isinasagawa tuwing buwan ng Abril ang pagdiriwang ng buwan ng panitikang Pilipino o National Literature Month, nalinsunod sa proklamasyong bilang 968 na nilagdaan noong 2015 sa pangunguna ng Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining, Komisyon sa Wikang Filipino at National Book Development Board. Nagpapahayag ang opisyal na tema upang magsilbing gabay sa pagdiriwang ng buwan ng panitikang Pilipino sa buong bansa. Sa taong 2026, ang ating pagdiriwang ay nakatuon sa temang Biket, Panitikan, para sa katwiran at kalikasan. Ang salitang biket ay hango sa agutaynen ng Palawan na nangangahulugang bigkis, pagkakabuklod o pagkakaisa. Sa taong ito, hindi lamang natin ipinagdiriwang ang yaman ng ating wika at panitikan, bagkos binibigyan din natin ang makabuluhang papel ng panitikan sa pagbubuklod ng ating katwiran at pagmamahal sa kalikasan. Hindi lamang masasalamin ang ating mayaman at makulay na panitikan sa mga aklat o mga akdang na ilimbag ng ating mga bayani. Ito ay isang buhay na daluyan ng ating kultura at paninindigan. Sa gitna ng makabagong teknolohiya at mga hamon ng kapaligiran, ang panitikan ang nagsisilbing tulay upang ating maunawaan ang katotohanan, yaan ay katwiran at mapangalagaan ang ating tahanan at yan naman din ay kalikasan. Ang salitang biket ay magsisilbing paalaala at hamon sa atin. Una, bigkis sa katwiran. Sa panahon na laganap ang maling impormasyon o fake news, ang panitikan ay kailangan ng maging boses ng katotohanan. Ang bawat kwento, sanaysay at tula na ating isinusulat ay dapat magmulat sa atin sa mga tunay na isyong panlipunan. Ito'y isang paalaala na ang ating panitikan ay hindi bulag. Ito ay may paninindigan at katwiran. Pangalawa, bigkis sa kalikasan. Ang panitikan ay nagsisilbing daluyan ng kamalayan at malasakit sa paglalarawan ng kagandahan ng ating kapaligiran at pati na rin ng unti-unting pagkasira nito. Napupukaw ang ating damdamin upang pangalagaan ang mundong ating itinuturing na tahanan. Ipinapaalala nito na ang kalikasan ay hindi lamang likas na yaman, kundi isang buhay na sistemang ating pinanggalingan at kinabibilangan. Bilang mga kabataan at tagapagmana ng kinabukasan, tungkulin nating pahalagahan, pagyamanin, at ipagpatuloy ang ating panitikan. Hinihikayat tayong gamitin ang panitikan bilang kasangkapan, hindi lamang sa pagpapahayag ng sarili, bagkus
maging sa pagtataguyod ng katarungan at pangangalaga sa kalikasan. Sa ganitong paraan, napapanatili nating buhay ang ating identidad bilang Pilipino. Naway magsilbing paalaala ang temang ito na ang panitikan ay isang bigkis, nagdurugtong sa ating bilang mamamayan at nag-uugnay sa ating sa kalikasan. Sa bawat panulat, naway manaig ang katotohanan. Sa bawat akda, naway mamayani ang malasakit. At sa bawat tinig, naway umusbong ang pagkilos para sa isang makatarungan at luntiang kinabukasan. Mabuhay ang wika at ang panitikang Pilipino. Mabuhay ang mga katutubong wikat sa Pilipinas. At higit sa lahat, mabuhay ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang ating amang Diyos na pinagbuklod ang ating lupa. Maraming salamat po sa napakamakabuluhang mensahe na iyong ibinahagi sa amin, Dr. Nebres. Ang iyong mga salita ay tunay na nagbigay sa amin ng bagong sigla, pag-asa at determinasyon upang ipagpatuloy ang aming layunin ng may husay at dedikasyon. Muli po nating ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa ating Pangulo ng Pamantasan, Dr. Baby Boy Benjamin D. Nebres III. Ngayon po ay dumako na tayo sa unang bahagi ng ating talakayan. Sa puntong ito, tunay po naming ikinararangal na ipakilala ang ating unang tagapanayam, isang kilalang iskolar at masusing mananaliksik sa larangan ng wika at kulturang regional. Siya po ay magbabahagi ng mahalagang kaalaman na tiyak na magpapalawak sa ating pag-unawa sa kulturang lokal at panitikan ng rehiyon. Ang ating unang tagapanayam ay guro sa pamantasan ng Silanganing Pilipinas, Lauang Campus. Nagsilbing coordinator ng student teaching at field study. Gayon din, bilang pinuno ng mga income generating project ng kanilang pamantasan. Isang manunulat, kabilang sa kanyang mga nalathalang akda, ang mga tula sa mga antolohiyang verbo, ang kapangyarihan ng tula, mga katagang naging taludtod at padayon. Siya rin ay co-author ng aklat na Struktura ng Wika. Aktibo siya sa iba't ibang pagsasanay sa pagsulat. Gayun din, siya ay napiling kritiko sa aklat sa Filipino na binuo ng Departamento ng Edukasyon, Ikawalong Rehiyon. Nakatanggap ng International Gawad Pamana ng Pluma Platinum Award bilang katangi-tanging manunulat. Siya ay kasalukuyang editor-consultant ng Visayas sa bagong proyektong pampanitikan ng KAFAMPI, Mindshapers Corporation, Incorporated at ME Publication. Tatalakayin niya ang paksang pagdumdum sa mga surumatanon ng Lauang, Hilagang Samar. Isang pagsusuri sa kulturang Nortehanon. Bigyan po natin ng isang mas sigabong virtual na palakpakan ang ating unang tagapanayam, Dr. Maricel Ortega Baldosa. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tunay na isang dakilang karangalan ang pagkakaloob sa akin ng pribilehiyong ito upang maging tagapagsalita sa ating webinar. Ang tiwala at pagkakataong ibinigay sa akin ay hindi ko itinuturing na simpleng tungkulin lamang, kundi isang mabigat na pananagutan na maghatid ng tinig hinggil sa kalagayan ng ating panitikan sa kasalukuyang panahon. Ang panitikan ay tulad ng ilog na dumadaloy, pinagmumula ng buhay, karunungan, at identidad ng ating lahi. Ngunit sa gitna ng mabilis na agos ng makabagong teknolohiya at banyagang impluwensya, nanganganib itong matabunan at tuluyang maglaho kung ipagwawalang bahala natin. Kaya't ang ating pagtitikon ngayon ay isang paanyaya na muling balikan, yakapin at pagyamanin ang panitikan, sapagkat sa pagkawala nito ay nawawala rin ang isang bahagi
ng ating pagkatao. Ngayon, hayaan ninyo akong ilahad sa inyo ang kinalabasan ng aking pag-aaral tungkol sa pagdumdum sa mga surumatanon ng Lawang Hilagang Samar, pagsusuring kultural. Bago natin ipagpatuloy ang kinalabasan ng aking pag-aaral, alamin muna natin ano nga ba ang ibig sabihin ng pagdumdum. Mga kaibigan, pag sinabi nating pagdumdum, ito ay ninorte sa Marnon na ang ibig sabihin ay pagdalumat, pag-alaala. Samantala, ang surumatanon naman ay isang uri o anyo ng panitikan na sa Filipino ay tinatawag namang kwentong bayan. So bakit kaya mahalaga na pag-aralan ang mga panitikan, lalong-lalo na sa isang lugar tulad ng Lawang? Ano kaya ang naghikayat sa akin para pagtuunan ang panitikan ng Lawang Hilagang Samar? So simple lang ang aking tugon. Naniniwala po ang inyong lingkod na ang panitikan ng isang lugar ay hindi lamang koleksyon ng mga akda, kundi buhay na larawan ng kanilang kultura. Kung ano ang kultura ng tao, iyon din ang makikita at mararamdaman sa kanilang panitikan. Sa ginawa kong pananaliksik o pag-aaral, kaugnay sa paksang pagdumdum sa mga surumatano ng Lawang Hilagang Samar, ang naging layunin ko kung bakit pinag-aralan ko ito ay unang-una para malikom ano-ano itong mga kwentong bayan na umusbong sa Lawang Hilagang Samar. So naging tuon sa pag-aaral ko ay ang alamat o pinagmulan tungkol sa mga bagay, lugar, at iba pa. Ikalawa ay ang mga bugtong na umusbong dito sa Lawang Hilagang Samar. Ikalawang suliranin or layunin sa ginawa kong pag-aaral ay alamin ang pagpapahalagang kultural na matatagpuan sa mga surumatanon, no? Kaugnay halimbawa sa dimensyong espiritual, pang-ekonomiya, physical, social, intellectual, political, at iba pa. Sunod ay ang bugtong, no? So inalam ko rin ano-ano yung mga nasa likod na kultura na mababakas sa nasabing mga bugtong. So ikatlong layunin ay ang makabuo ng babasahin na naglalaman ng iba't ibang panitikan ng Lawang Hilagang Samar sa layuning ito'y mapagyaman at mapreserba bago maibaon sa limot. Ngayon, tunghayan natin ano ang kinalabasan sa nasabing pag-aaral. Okay, sa unang suliranin, na ano-ano ang surumatanon ng Lawang Hilagang Samar ayon sa una ay alamat. So, mayroon po 56 na barangay ang Lawang Hilagang Samar. Subalit, ang nalikom na surumatanon ay 44 lamang. Ibig sabihin, may mga lugar na wala nang makitang surumatanon. Subalit hindi po nangangahulugan na sadyang walang surumatanon sa nasabing lugar o walang alamat sa nasabing lugar. So ayon sa kinalabasan ng pag-aaral, ang ilan sa mga alamat na alam nila ay nakalimutan na ang ilang bahagi. Yung iba naman ay pumanaw na ang nakakalam. At
lumabas din sa kinalabasan ng pag-aaral na ang mga kabataan sa kasalukuyang panahon ay ipinagwawalang bahala na lamang ang panitikan doon sa kanilang lugar dahil sa pagkahumaling sa iba't ibang mga akda, sa iba't ibang mga babasahin, lalong-lalo na dahil sa impluensya ng social media. Pagdating naman sa bugtong, 22 bugtong lamang. So, hindi rin ibig sabihin na wala ng bugtong o walang bugtong sa kanilang lugar. Napakaraming mga bugtong, yan yung sinasabi nila, subalit ang problema rin, nakalimutan na. No? Nakalimutan na nila. So, nanganganib, yes, nanganganib ang panitikan sa Lawang Hilagang Samar. Ang karamihan dito ay tuluyan ng nabaon sa limot. So kung hindi tayo magtutulong-tulong para likumin ang mga ito, maaaring dumating ang panahon na tuluyan ng mawala ang tatak ng pagkalawangano natin. So sa ikalawang suliranin ay na tinugunan ng inyong lingkod ay kung ano-anong pagpapahalagang kultural ang matatagpuan sa mga surumatanon sa Lawang Hilagang Samar batay sa sumusunod na dimensyon. So una, tunghayan natin ano-ano yung mga kultural na makikita sa mga alamat na nalikom ng inyong lingkod mula sa ginawang pananaliksik. So sa aspetong espiritual, lumabas ng mga lawanganon, karamihan ay mga Katoliko. Nagdaraos ng pista, naniniwala sa mga santo at milagro. So halos lahat ng barangay na sakop ng Lawang ay karamihan Katoliko, no? At taon-taon ipinagdiriwang ang kapistahan ng kanilang patrono o patrona. No, ito'y nagpapatunay na makadiyos, no, ang mga lawanganon. Pagdating naman sa dimensyong espiritual, pang-ekonomiya, simpleng pamumuhay lamang mayroon ang mga tagalawang batay sa nilalaman ng mga alamat, no, na nalikom natin. Nahahati sa dalawa yung kabuuang hanap buhay ng mga lawanganon. Una, ang mga lawanganon kasi, kung titingnan yung lokasyon, marami sa mga lawanganon o mga barangay ng Lawang ay makikita sa malapit sa karagatan. So ang mga taong naninirahan dito, kalimitan sa kanila ay mga mangingisda. Habang ang mga tao naman na naninirahan sa kapatagan, yung pangunahing hanap buhay nila ay pagtatanim, no? Pagtatanim. At yung mga kagamitan nila sa pagtatanim, panghuhuli ng isda, yung mga kagamitan na sila lamang ang gumagawa, no? Wala pang mga dekuryenteng kagamitan noon, no? Pagdating naman sa dimensyong physical, ang mga tao sa Lawang, mas malaki ang paniniwala nila sa mga albularyo kaysa mga doktor, no? So siguro isa sa mga dahilan kung bakit albularyo muna dahil nga sa payak na pamumuhay. Walang sapat na kinikita, kasya lang sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Kaya imbes na pumunta ng bayan, magpagamot sa doktor, magpa-hospital, kontento na muna sila doon sa albularyo. So ang kalimitang gamot nila ay mga halamang gamot, no? So ang mga lawanganon ay marunong din magpahalaga at makontento sa sarili nilang kakayahan
sarili nilang katangian, kung kaya't makikita sa mga lawanganon ang hindi pagiging mapaghangad. Dumako naman tayo sa dimensyong social. So, likas na sa mga lawanganon ang pagiging mapagbigay. Kapag ka may bisita, lahat ay ibibigay, no? Para maging komportable, maging masaya, maging kontento, at may paramdam na sila ay welcome doon sa kanilang pamamahay. So, buhay na buhay sa mga lawanganon ang sistemang barter. So, hindi na kailangan noon yung pera. Nakikipagpalitan na lamang. Halimbawa, yung mga mangingisda, marami silang isda, makikipagpalitan sila ng gulay doon sa mga kaibigan nila, kakilala nila na ang trabaho ay pagtatanim, no? So, ugali rin nila ang magbigay ng ulam sa mga kapitbahay, sa mga kaibigan. Halimbawa, tuwing hapunan, may niluto silang isda, tinulang isda. So, dadamihan nila ito. Para saan yung iba? Para maibahagi doon sa mga kapitbahay. At kapag ka may okasyon, hindi po mawawala ang kainan, inuman, at sayawan. So, hindi kumpleto yung isang okasyon kung walang inuman, walang sayawan, walang kainan, no? So, at syempre, nagtitipon-tipon yung magkakaibigan, magkakamag-anak, para mapagsaluhan ang inihandang pagkain. Pagdating naman sa dimensyong intellectual, mababakas doon sa mga alamat na unti-unti nang binibigyan ng importansya ang edukasyon. Kaya tulong-tulong ang mga mamamayan na magtayo ng pang-elementaryang paaralan. Ito pa lamang yung kaya nilang maitayo noon, no? Pang-elementarya. Kaya yung nangyayari noon, pagkatapos ng elementarya, kailangan lumuwas ng napakalayong lugar kung nais nilang ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Ngunit kung walang kakayahan ang mga magulang, natustusan ang pagpapatuloy sa pag-aaral ng kanilang mga anak, pagkatapos ng elementarya, tumitigil na sa pag-aaral yung mga bata at tumutulong na lamang sa mga magulang sa paghahanap buhay. Ikatlong dimension, sunod na dimension ay ang dimensyong political. Ito yung pang-anim na dimension. So, ang mga tao makikita doon sa alamat na may malasakit at pagpapahalaga sa kanilang lipunan. Naniniwala sila na mahalaga sa isang lugar ang may namiminuno. Kaya't nagtatag sila ng mga opisyales na ibinatay ang pagpili sa kakayahang mamalakad at mamuno. At dahil sa naniniwala sila na ito yung paraan para mapanatili ang katahimikan sa kanilang lugar, naroon din ang kanilang pagkilala sa kapangyarihan ng kanilang pinuno. So marunong silang sumunod sa pinag-uutos ng kanilang pinuno. Sunod ay ang dimension political. So, ang mga lawanganon ay may pagpapahalaga sa sarili at sa kanilang kapwa. So, marunong silang magprotekta ng kanilang sarili at kapwa. So, hindi nila pinababayaan na sirain ang kanilang buhay, no? Naniniwala sila na ang dignidad ay isa sa ipinagmamalaki natin sa kabila ng kapayakan ng ating buhay. Pagdating naman sa bugtong, lumabas sa pag-aaral na ito'y kinapapalooban ng mga uri ng pamumuhay mayroon, no? Mga kaganapan sa araw-araw nilang buhay.
So dumako naman tayo sa ikatlong suliranin na tinugunan or inalam ng inyong lingkod kung ano yung resulta, no? So ano ang mabubuong babasahin upang mapagyaman at mapreserba ang panitikan ng Lawang? So ang nangyari po dito, tinikon po ng inyong lingkod ang mga alamat, ang mga bugtong na nalikom sa iba't ibang bahagi ng Lawang Hilagang Samar. So nakahanda na po ito para gawing aklat, no? Gawing aklat upang mapreserba ang mga panitikang ito na nagsisilbing imbakan ng kasaysayan, paniniwala, kultura at pamumuhay ng mga Lawanganon. So, maaaring may tanong ninyo, bakit kailangan may preserba ang mga panitikang ito? Narito yung mga dahilan kung bakit kailangan mapreserba ang panitikang umusbong sa isang lugar. Unang-una, ang panitikan, ito ay nagsisilbing salamin ng kultura. Ang mga alamat, epiko, kasabihan at awit ay naglalaman ng paniniwala, tradisyon, pamahiin ng isang komunidad. Sa pamamagitan din ng panitikang taglay ng isang lugar, ay naipapasa ng kultura sa susunod na henerasyon. So, sa pamamagitan ng panitikan, ipapasa nga, no, ang kaugalian at pagpapahalaga ng mga ninuno. Higit sa lahat, naipapalaganap ang identidad ng mga tao sa isang lipunan, no? Nabibigyan ng pagkakakilanlan sa isang lugar. Na ibig sabihin kapag narinig o nababasa natin ang kanilang panitikan, nakikilala natin ang kanilang pinagmulan, pananaw at paniniwala. Isa pang dahilan kung bakit kailangan mapreserba, no? Ito ay nakapagdudulot ng pagbabago at pag-unlad ng kultura. So habang umuunlad ang lipunan, ang panitikan ay sumasabay sa pagbabagong ito. So dahil dito, nagiging talaan din ng panitikan ng pag-unlad at pagbabago ng kultura. Okay. So yan yung mga dahilan kung bakit kailangan mapreserba, no? So ngayon, preserbasyon lamang ba ang kailangan? Or kailangan talaga nating maisalba ang panitikan ng isang lugar? Unang-una, bakit kailangan isalba? Makikita natin sa panitikan anong kasaysayan ang pinagdaanan ng lugar na yon. Ayon sa pagbabago ng panahon, paglimot ng kabataan, kakulangan sa dokumentasyon at higit sa lahat, dulot ng globalisasyon. Ngayon, ano kaya ang magiging epekto kapag tuluyan ng nabaon sa limot ang panitikan ng isang lugar? Narito yung mga dahilan. Una, pagkawala ng identidad. Mawawala ang pagkakakilanlan ng isang lugar dahil hindi na mababalikan ang kanilang kultura at pinagmulan. Lalo na kapag niyakap na natin kung ano ang dulot ng globalisasyon. Pagputol ng koneksyon sa nakaraan. Wala nang mababasa ng mga panyo ng panitikan na kinapapalooban anong kultura, anong pamumuhay, anong kaugalian mayroon ang ating mga ninuno. No? Paghina ng sariling wika. Maging sa kasalukuyan, may mga dialekto tayo
Yung unang wika natin, unti-unti na rin namamatay. Dahil sa impluensya ng social media, higit sa lahat ng globalisasyon, na mas binibigyan natin, niyayakap natin ang mga wikang dayuhan, pinagmamalaki natin ang paggamit ng wikang dayuhan kaysa sa sarili nating wika. No? So sa kabuuan, ang pag-aaral ng panitikan ng isang lugar ay parang pagbabalik tanaw at pagtanggap sa ating pinagmulan. Sa ganitong paraan, naipapasa ang yaman ng kultura at kasaysayan sa sunod na henerasyon. Ngayon, hinihikayat ko ang lahat na tulong-tulong tayong alamin, likumin, dalumatin ang panitikan na nagsisilbing yaman ng ating mga lugar. Nasimulan na ng inyong lingkod ang paglikom sa mga alamat at bugtong. Naway, ang ibang mga kapwa ko, mga mag-aaral, kapwa ko mga guro at sa mga mag-aaral natin, tulong-tulong tayong buhayin muli, manumbalik muli ang panitikan ng ating bayan. Naway, sa loob ng mga lugar nasakop ng Region 8, makalikom natin lahat ng panitikan at magawa natin ng isang aklat na siyang kinapapalooban ng pagkakakilanlan nating mga Waraynon. Yun lamang po, maraming salamat at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po Dr. Baldosa sa isang makabuluhan at napapanahong pagtatalakay na nagbigay liwanag sa yaman ng ating kulturang Samarnon at sa pagpapahalaga ng ating panitikang regional. Tunay na isa po kayong inspirasyon sa amin. Ngayon naman po ay inaanyayahan namin ang ating online viewers na mag-iwan ng reaksyon at maaari po ninyo itong ilagay sa ating comment section sa ating FB Live ngayong araw kung may reaksyon o komento po kayo sa pagtatalakay ng ating unang tagapagpanayam. Inaanyayahan natin si Dr. Melanie T. Abila upang magbigay ng kanyang reaksyon, karagdagang paliwanag at mahalagang pananaw na tiyak na higit na magpapayaman sa ating diskusyon ngayong araw. Isang mapagpalang araw sa lahat. Ako po ang inyong lingkod, si Binibining Melanie Abila. Ako po ay magbibigay ng reaksyon kaugnay sa pag-aaral ni Dr. Maricel O. Baldosa sa paksang pagdumdum sa mga Surumatano, Lawang, Hilagang Samar, pagsusuring kultural. Isang malaking karangalan na makapagbahagi ng pagninilay sa pag-aaral na pagdumdum sa mga Surumatanon ng Lawang, Hilagang Samar, pagsusuring kultural. Ang pananaliksik na ito ay hindi lamang simpleng dokumentasyon ng mga alamat at bugtong, kundi isang makabuluhang hakbang sa muling pagbuhay at pagpapahalaga sa ating kultural na pamana. Tunay ngang ang panitikan ay yaman ng bayan. Dito nakaukit ang ating kasaysayan, kultura at pagkakilanlan bilang isang sambayanan. Sa bawat alamat at bugtong ng mga Laonganon, masasalamin ang kanilang pagdadalumat, ang kanilang paraan ng pag-unawa sa mundo at sa kanilang sarili. Mahalaga ito sapagkat ipinapakita nito na tayo mismo ang humuhubog sa ating identidad. Hindi tayo inilalarawan ng iba, kundi tayo ang nagsasalaysay kung sino tayo bilang isang tao at bilang isang komunidad. Sa ganitong konteksto, nagbubukas ang pag-aaral ng mahalagang kamalayan
Ang panitikan ay hindi lamang dapat pinapanatili kundi pinapatuloy na pinagyayaman. Hindi ito isang patay na artifact na nakaimbak lamang sa aklat o museo, ito ay buhay. Nakikita sa ating awit, panalangin, alamat, bugtong, tula at maging sa makabagong anyo ng social media. Ipinapakita nito na ang kultura ay hindi nawawala, kundi nagbabago ng anyo habang nanatiling buhay sa kamalayan ng tao. Gayunpaman, hindi may kakaila ang hamon ng globalisasyon. Sa pag-usbong ng banyagang impluwensya, nagiging mas komportable ang marami sa dayuhan at kung minsan ay kinahihiya pa ang sariling atin. Ito ay isang kritikal na hamon. Paano mapapanatili ang sariling identidad sa gitna ng mabilis na pagbabago? Ang sagot ay hindi pagtalikod sa modernisasyon, kundi ang paggamit ng sariling panitikan bilang pundasyon ng kaunlaran. Mahalaga ring bigyang diin na ang ating wika at panitikan ay bahagi ng mas malawak na ugnayang pandaigdig. Bilang bahagi ng Austronesian language family, ang ating kultura at wika ay patunay na tayo ay konektado sa iba't ibang kultura. Gayunpaman, dala rin natin ang bakas ng kolonyalismo at modernong impluwensya na nagiging parehong yaman at hamon sa pagpapanatili ng ating identidad. Sa panahon ng digital revolution at artificial intelligence, nananatili ang hamon at lalong tumitindi ang pangangailangan na pangalagaan ang ating panitikan at kultural na pamana. Ang teknolohiya ay maaring lumikha at magsali ng teksto, ngunit wala itong kakayahang magbigay ng tunay na kahulugan at damdamin. Tanging tao ang may kakayahang magugat sa kasaysayan at magpanday ng hinaharap na may kaluluwa. Kaya't mahalagang gamitin ang teknolohiya hindi bilang kapalit, kundi bilang kasangkapan sa pagpapalaganap ng ating kultura. Halimbawa sa paggamit ng baybayin at digital platforms upang mapalawak ang abot ng lokal na panitikan. Sa huli, ang pag-aaral ay isang panawagan sa bawat isa sa atin. Mahalin, gamitin at paunlarin ang sariling wika at panitikan, tulad ng ipinakita ng ibang bansa gaya ng Korea at Japan. Maaring umulad ang isang bayan nang hindi sinusuko ang sariling identidad. Ang tunay na kaunlaran ay nakaugat sa pagkilala at pagpapahalaga sa sariling kultura. Sa makatwid, ang pag-aaral na ito ay hindi lamang akademikong gawain, kundi isang misyon ng pag-alala at pagkilos. Sa bawat pagsasalaysay, pagsusulat at paggamit ng ating wika, pinatitibay natin ang ating dangal, pagkatao at pagkakaisa bilang isang komunidad sa sambayanang Pilipino. Bilang pagpapatuloy, nais kong banggitin ang lakas ng pag-aaral na ibinahagi sa atin. Una, malinaw na ang pag-aaral ay may makabuluhang ambag sa larangan ng pantikan at kultura. Ang paglikom ng 4 na alamat at 22 bugtong ay isang mahalagang hakbang sa dokumentasyon ng yamang bayan at sa pagpapanatili ng kolektibong alaala ng komunidad. Ikalawa, kapansin-pansin ang pagtatangka na suriin ang panitikan sa iba't ibang dimensyon, spiritual, sosyal, ekonomikal, at politikal. Ipinapakita nito ang interdisiplinaryong pagtingin sa panitikan bilang refleksyon ng kabuuang pamumuhay. Ikatlo, mahalaga rin ang panawagan sa preserbasyon, partikular ang pagbuo ng aklat bilang konkretong hakbang laban sa pagkalimot ng panitikan. Ito naman ang mga bahaging maaring paunlarin. Gayunpaman, bilang isang kritikal na tagasuri, mahalagang ilahad ang ilang obserbasyon. Una, ang pag-aaral ay natiling deskriptibo sa maraming bahagi.
Nailahad ang iba't ibang dimensyon ng kultura, mas malalim, mas mainam na malalim na pagsusuri kung paano nagkakaugnayan nito sa mas malawak na estruktura ng lipunan. Halimbawa, paano hinuhubog ng mga alamat ang pagtingin sa kapangyarihan, otoridad o relasyon ng tao sa komunidad. Ikalawa, ang paglilinaw sa metodologikal na proseso. Mahalagang maipakita ang paraan ng pagpili ng kalahok, verifikasyon ng datos at iba pang hakbang upang matiyak ang kredibilidad ng pananaliksik. Ikatlo, ang pagtalakay sa globalisasyon bilang banta ay maaaring palawakin pa sa magitan ng pagtingin nito bilang potensyal na kasangkapan sa pagpapalaganap ng panitikan, lalo na sa digital na konteksto. Ikaapat, ang rekomendasyon ng pagbuo ng aklat ay mahalaga, ngunit kailangan ng mas malinaw na implementasyon, partikular sa distribusyon, paggamit sa edukasyon, at sustainability ng proyekto. Kaugnay nito, nais kong mag-iwan ng ilang mahalagang tanong. Sa inyong pag-aaral, paano nyo iniiba ang konsepto ng preserbasyon at konserbasyon ng panitikan? Kung ang preserbasyon ay pag-iingat at dokumentasyon, at ang konserbasyon ay pagpapabuhay at pag-angkop, saan higit nakatuon ang inyong proyekto? Ikalawa, paano mababalanse ang pagpapanatili ng orihinal na anyo ng pantikan at ang pangangailangang iangkop ito upang manatiling buhay at may kaugnayan sa kasalukuyang henerasyon? Sa kabuuan, ang pag-aaral ay isang mahalagang panimulang ambag sa dokumentasyon at pagpapahalaga ng lokal na panitikan. Upang ito ay higit pang umangat sa antas ng akademikong pananaliksik, kailangan ng mas malalim na pagsusuri, mas matibay na pedagoghiya, at mas konkretong aplikasyon. Sa kabila nito, malinaw ang potensyal ng pag-aaral na maging hindi lamang dokumentasyon, kundi isang transformatibo na hakbang sa pagpapanatili at pagpapayaman ng ating kultura na identidad. Muli, maraming salamat sa lahat sa pakikinig. Maraming salamat po Dr. Melanie sa isang makabuluhang pagbibigay ng reaksyon sa ating tagapagpanayam. Dumako na po tayo at ating pakinggan ang ikalawang tagapanayam natin. Ang ating ikalawang tagapanayam ay kasalukuyang Assistant Professor 1 sa Pamantasan ng Silanganing Pilipinas, Lauang Campus. Natapos niya ang degreeng doktor ng Pilosopiya sa Filipino sa Pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi noong 2025. At ginawarang Most Outstanding Graduate ng nasabing pamantasan. Nagtapos siya ng kanyang Master of Arts in Education in Language and Literature, major sa Filipino, sa University of Eastern Philippines, Catarman, Hilagang, Samar, noong 2021. At Bachelor of Secondary Education, major sa Filipino, sa parehong pamantasan noong 2015. Marami na rin siyang nadaluhang mga palihan, seminar, workshop at mga training patungkol sa kanyang nakuhang larang maging regional, pambansa at pandaigdigan. Siya rin ay aktibong kasapi ng Samahang Pangwika na nagtataguyod ng wikang Filipino. Ang ilan sa mga ito ay Pambansang Organisasyon sa Filipino o POF, Pampelikulang Samahan ng mga Dalubguro o PASADO, Pambansang Samahan ng Lingwistika at Literaturang Filipino o PSSLF, at Pambansang Asosasyon ng Tagapagtaguyod ng Salin o PATAS. Ang kanyang paksang tatalakayin ay pinamagatang Pagmamapang Kultural sa mga Panitikang Oral na Pamana ng Lauang, Hilagang, Samar, Identidad ng Pagkataong Lauanganon. Bigyan po natin ng isang masigabong virtual na palakpakan, Dr. Jovan A. Giray. Magandang umaga, Bicol University. Magandang umaga sa ating mga mananaliksik at sa virtual na nakikinig sa pagtitipong ito. Sinasabing ang panitikang oral ay buhay na aklat, binabasa sa pandinig, isinasaulo ng puso.
Ang panitikang oral ay puso ng pamayanan. Sa pagmamapang kultural, ang pagbibigay halaga sa mga salaysay na naririnig at isinasaulo ay nasisiguro na ang mapa ay hindi lamang isang teknikal na dokumento, kundi isang buhay na talaan ng kabuuang identidad ng komunidad. Nakatuon ang aking pananaliksik sa pagmamapang kultural sa mga panitikang oral na pamana ng Lawaang Hilagang Samar, Identidad ng Pagkataong Lawanganon. Jovan A. Giray mula sa Bicol University Graduate School, PhD Filipino. Mahalagang maipresenta ang mabubuting bagay kaugnay sa mga nakaraan upang balikan ang mahalagang ambag nito sa paglinang ng katauhang kultura. Kaugnay nito, may mandato ang KWF, ang Komisyon sa Wikang Filipino, at ng NCCA, ang National Commission for Culture and the Arts, kaugnay sa pagmamapang kultural upang mapangalagaan ang pagmamapang kultural sa panitikang oral. Mandato ng KWF ang pagpapayabong at pangangalaga ng mga wika sa Pilipinas, lalo na ang mga katutubong wika, ang pananaliksik, ang pagsasatitik ng mga wika at kaugnay nitong kultura na malagang bahagi sa pagmamapang kultural at ang pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng mga wika bilang bahagi ng pambansang pagkakakilanlan, lalong-lalo na ang mga may alam sa mga lokal na kultura. Samantala, tungkulin naman ng NCCA ang pagpapalawig at pangangalaga sa mga namamasid at di namamasid na pamana. Isinusulong ng NCCA ang pakipagtulungan sa mga LGU o Local Government Unit at iba pang ahensya para sa pagpaplano at implementasyon ng proyekto, pagsasanay at edukasyon kung saan ang ahensyang ito ay may maghahatid ng programa sa pagsasanay. Sinuportahan ng pag-aaral na ito ng UNESCO kaugnay sa pagmamapang kultural na kung saan layunin nito na pangalagaan at intangible at tangible na pamana ng isang komunidad. Ayon din sa koda ng lokal na pamalaan ng 1971, Batas Republika bilang 7160 na pananagutan ang mga lokal na pamalaan na itaguyod, pangalagaan at isulong ang lokal na kultura at pamana. Salig din sa Acta Republica bilang 1066, National Cultural Heritage Act of 2009. Sa Pilipinas, ang kahalagahan at pangalaga sa kamanahang kultural ay nakasaad sa Seksyon 14 hanggang 17, Artikulo 14 ng Konstitusyon ng Pilipinas 1987. Ang suliranin sa pag-aaral na ito ay ang sumusunod: ano-ano ang panitikang oral na pamana ng Lawaang Hilagang Samar sa pagmamapang kultural ayon sa SIDAY at LUWA. Pangalawa, ano-ano ang pagpapahalagang kultural na nakapaloob sa panitikang oral sa Lawaang Hilagang Samar ayon sa letter A, kalagayan sosyal, letter B, pangkabuhayan, at letter C, ang pamahiin. At pangatlong layunin, ang anong suliranin, anong mungkahing kagamitang panturo na mabubuo para sa pagpapahalaga, pagpreserba at pagpapalaganap ng panitikang oral na pamana ng Lawaang Hilagang Samar, at ang pang-apat na suliranin, ano ang kabisaan ng salin at kagamitan na mabubuo para sa pagpapahalaga, pagpreserba, pagpapalaganap ng panitikang oral na pamana ng Lawaang Hilagang Samar ayon sa mga dalubhasa. Ang metodolohiya sa pag-aaral na ito ay ang sumusunod: ang paradigma ng balangkas theoretical ng pag-aaral ay nakabuang mananaliksik ng teoryang bahandi na sinasandigan ng 4 na teorya. Ang una ay ang teoryang pamana na may kinalaman sa pag-aaral, pangangalaga at pagbibigay kahulugan sa pamana. Pangalawa, ang teoryang kultural na sinasabing ang teoryang kultural ay nahuhubog na ipapasa at na ipakikita. At sunod, ang teorya ng kultural na alaala na sinasabing ang mga alaala ng isang komunidad o lipunan ay naipapasa at napananatili gamit ang mga simbolo, tradisyon, wika at iba pang aspekto ng kultura. At ang teoryang simbolikong interactionismo na may kaugnayan sa pagbuo at pag-unawa ng kahulugan, pakipag-ugnayan ng mga tao gamit ang mga simbolo, wika at ang kilos. At sa paradigm ng balangkas konseptual ng pag-aaral naman ay
nakatuon sa input, proseso at output na kung saan ang input ay tungkol sa pagmamapang kultural sa panitikang oral. Ang binigyang tuon dito ay ang siday at luwa, ang pagpapahalagang kultural, ang kalagayang sosyal, pangkabuhayan at pamahiin at ang mungkahing kagamitan at ang kabisaan ng kagamitan. Sa proseso ay gumamit ang mananaliksik ng talatanungan mula sa NCCA ayon sa Cultural Mapping Toolkit at ang paglilikom ng mga siday at luwa at ang paraan ng pagpreserba, proteksyon, pagprotekta at ang pagpapalaganap at ang pagpapajuror sa mabubuong kabisaan ng kagamitan at ang pagbuo ng kagamitan. At ang output ng pag-aaral na ito ay ang folyo ng mga siday at luwa na pinamagatang balud, mga tinipigan, siday, ngan mga luwa, san mga lawanganon. Sa individual na lapit ang ginamit ng mananaliksik kung saan ang nakipanayam ang mananaliksik sa mga lokal na manunulat, humingi ng pahintulot mula sa alkalde ng bayan at nakiisang mananaliksik sa mga hinaing ng mga respondente, ng mga informante kaugnay sa ginawang luwa at siday. Kwalitatibong palarawang pananaliksik ang isinaalang-alang sa pag-aaral na ito at ang purposive sampling na pamamaraan ang ginamit. Sa isinagawa sa Lawang Hilagang Samar, partikular na ang lokal na manunulat sa bawat barangay. At makikita sa hindi naging madali ang pangangalap ng datos ng mananaliksik sapagkat binagtas ang mga liblib na lugar mula sa Lawang Hilagang Samar para marating makuha, malikom ang mga siday at luwa ng Lawang Hilagang Samar. So yun po ang naging danas ng mananaliksik sa pagkuha ng siday, nakipagpulungan sa mga barangay officials, sa punong barangay, at personal na kipanayam sa mga danas ng mga lokal na manunulat ng bawat barangay. Tinatuklasan sa pag-aaral na meron lamang 10 sa 56 na barangay sa Lawang ay 10 barangay ang may hilig sa pag-awit at pagkumposo ng siday, samantala 8 naman sa luwa. Sa pangalawang natuklasan, ang mga pagpapahalagang kultural na kapaloob sa panitikang oral ng Lawang Hilagang Samar ayon sa kalagayang sosyal ay maraming siday at luwang naglalarawan ng hirap ng buhay ng mga Lawanganon, partikular na ang mga mangingisda at magsasaka na umaasa sa likas na yaman para sa kanilang kabuhayan. At may ilang mga luwa na tumatalakay sa mga isyong panlipunan at pampolitika, partikular na ang pang-aapi, katiwalian at pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Ipinakita naman sa pangkabuhayan ang matingkad na paglalarawan ng siday at luwa sa mabagal na pag-unlad ng kabuhayan, kawalan ng suporta mula sa pamahalaan at epekto ng modernisasyon sa tradisyonal na paraan ng pamumuhay. Makikita rin ang koneksyon ng pangkabuhayan sa sosyal at politikal na kalagayan. Ito ay pinapakita sa ugnayan ng kabuhayan sa pang-api, katiwalian at kawalan ng katarungan. At sa pamahiin naman natuklasan na ang pagpapahalagang kultural ayon sa pamahiin ang matibay na pananampalataya at reliyosong ritual. Mahalaga sa mga Lawanganon ang pananalig sa Diyos, pagsasagawa ng dasal at pagsunod sa mga tradisyong panrelihiyon bilang bahagi ng kanilang buhay. Malinaw sa siday at luwa ang malalim na paniniwala ng mga Lawanganon sa espiritualidad, kabilang ang mga ideya ng kanilang buhay, mga ritual sa paglilibing at pagdarasal para sa mga namatay. So meron ako ipaparinig na halimbawa. Ito ay halimbawa ng tula o luwa. Ang ikalawang larawan naman, video ay halimbawa ng
halimbawa ng SIDAI. Ang SIDAI sa Ninorte Sammarnon, ito ay awit sa Filipino. So yun po ang halimbawa ng SIDAI. At ang pangatlong natuklasan, ang kagamitang panturo na nabuo para sa pangalaga, pagpreserba at pangalap ng pagpapalaganap ng panitikang oral na pamana ng Lawang Hilagang Samar ay kalipunan ng SIDAI at LUA na isinalin ito sa Filipino. Pinamagatan ang polio na ito ang balod, mga tinipigan nga SIDAI ug LUA sa mga lawanganon. So narito ang nilalaman ng polio na ito tungkol sa pabala, paunang salita, tungkol saan ang nilalaman at ang mga halimbawa ng pagsasalin mula sa Ninorte Sammarnon hanggang sa patungong Filipino na isa sa layunin ng KWF at NCCA na maisalin ang mga akdang panrehiyon sa Pilipinas. At sa katunayan, ito ay nasa proseso na ng pagka-copyright ng akdang ito para ilathala ng Komisyon sa Wikang Filipino at maaaring gamitin ito sa mga major sa Filipino, lalong-lalo na sa pagsasalin at ang mga pagpapahalagang panitikan, pagpapahalaga sa panitikan. Ito ay magiging ambag sa Rehiyon 8 na ang mga Nortihanon ay meron ding maipagmamayabang na mga luwa at SIDAI, mga tula at awit bilang ambag sa panitikan. At sa kabisaan naman ng salin, lumabas na merong 4.97 na weighted mean at mainterpretasyon ng mga bisang-mabisa ang salin. Samantala, sa kagamitan naman ay merong 5 na interpretasyon na lubos na epektibo ang kagamitan. Sa kabisaan ng salin, ito ay ginawa ng ebalwasyon ng 3 mula sa KWF, Komisyon sa Wikang Filipino, sa ilalim ng sangay ng salin. Mula sa Samar State University ang makaranasan sa pagsasalin at sa University of Eastern Philippines ang isa pang juror na nagbigay din ng kaniyang input kaugnay sa folio. Ito ay meron siyang komento na balikan ang salin upang mapaunlad pa ang iba pang pahayag kaugnay sa pagsasalin. At sa konklusyon, nabuo itong panitikang oral ay unti-unti na naglalaho na dapat bigyang pansin ng lokal na pamahalaang bayan para maibalik ang pagsusulat ng SIDAI at LUA sa mga scholar, mananaliksik at mga mag-aaral para mapanatiling buhay ang SIDAI at LUA sa bayan ng Lauaw. Sa kalagayang sosyal, ipinakita ang hirap ng buhay ng mga isda, magsasaka pati na rin ang suliraning panlipunan. Nakita sa akda ang malalim na pananampalataya sa Diyos, malinaw rin ang ugnayan ng aspektong pang-ekonomiya sa mga isyong panlipunan at pampolitika tulad ng pang-api, katiwalian at kawalan ng katarungan. At sa pamahiin naman ang matibay na pananampalataya
ng mga Lawanganon at ang kanilang pagpapalaga sa reliyosong ritual at pamahiin. Pangatlong konklusyon, nabuo ang mananaliksik, nakabuo ng ang mananaliksik ng isang folyo na pinamagatang balod, mga tinipigan, siday ug luwas sa mga Lawanganon at mabisang-mabisa ang salin at lubos na epektibo ang salin kung kaya gamitin ito sa pagkaklase sa major. At ang rekomendasyon, magkaroon ng seminar workshop sa pagsulat ng luwa at siday para sa pagpapayaman ng panitikang oral ng Lawang Hilagang Samar. Pangalawa, magsagawa pa ng pananaliksik kaugnay sa pagmamapang kultural na iba naman ang pagtalakay sa aspektong kultural tulad ng pampolitika, panlipunan, pagpapalagang pangkatauhan at moralidad. At ang pangatlo, magpasa ng panukala sa Pambansang Komisyon para sa Kultura at Sining nang mapunduhan ang isinagawang proyekto na may kaugnayan sa pagpapayaman ng panitikang Lawanganon. Pang-apat, magsagawa ng kagamitang pagtuturo na may kaugnayan sa siday at luwa. At ang panlima, gamitin sa pagtuturo ng mga asinaturang panulaang Pilipino, panunuring pampanitikan, panitikan ng riyon at kulturang popular. Pang-anim, magbukas ng isang Lawang Cultural Mapping Database na maaring ma-access ng mga guro, estudyante at mananaliksik. At pampito, magdaos ng taunang Lawang Oral Literature Festival upang ipagdiwang at itampok ang mga tradisyonal na kwento, tula at awitin. Pangwalo, gumawa ng YouTube channel o podcast para kung saan maibabahagi ang mga panitikang oral sa mas malawak na madla. At ang pangsyam, ang kagamitan na nabuo ay folyo ng siday at luwa at isinalin ito sa Filipino nang sa gayon ay mabasa ng ibang mananaliksik ng may pag-unawa sa nilalaman at tema. At sa pagtatapos ng aking presentasyon, hindi lahat ng kasaysayan ay nakasulat sa papel. Marami ay nasa labi ng matatanda, sa awit ng bata, sa sayaw ng bayan. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Maraming salamat po Dr. Giray sa isang napakayaman at napakamakabuluhang pagtatalakay, siksik, liglig at tunay na umaapaw sa kaalaman. Malaki po ang naitulong nito sa pagpapalalim ng aming pag-unawa sa paksa. Para naman sa pagbibigay ng reaksyon, naririto po si Profesor Christiana Jade Humawan, Faculty ng Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra. Nagpalang araw, Bicol University at sa ating mga tagapanood. Ako si Binibining Christiana J.J. Humawan, profesor mula sa Kolehiyo ng Arte at Letra, Departamento ng Filipino. Narito ako upang magbigay ng reaksyon sa pananaliksik ni Ginoong Jovan A. Giray mula sa pamantasan ng Bicol, paaralang graduado sa PhD Filipino na pinamagatang pagmamapang kultural sa mga panitikang oral na pamana ng Lawang Hilagang Samar, identidad ng pagkataong Lawangan. Sa panimula ng pag-aaral, binigyang diin ni Ginoong Giray ang mahalagang mandato ng Komisyon sa Wikang Pilipino sa pagpapayabong at pangangalaga ng mga wika sa Pilipinas, lalo na ang mga katutubong wika. Kaugnay nito, binanggit din ang tungkulin ng National Commission for Culture and the Arts sa pangangalaga at pagpapalaganap ng mga pamanang kultural na nagsisilbing mahalagang pundasyon ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang pag-aaral na ito ay hindi lamang simpleng dokumentasyon ng siday at luwa, kundi isang mahalagang hakbang sa pag-unawa at pagpapanatili ng isang buhay na tradisyon. Ipinapakita nito na ang panitikang oral ay hindi lamang bahagi ng nakaraan, kundi aktibong tagapagdala ng kolektibong alaala at identidad ng mga Lawangano. Sa aking pagsusuri, ang resulta ng pagmamapang kultural kung saan iilan na lamang sa 56 na barangay ang aktibong lumidikha ng siday at luwa ay hindi lamang usapin ng pagkawala ng interes, kundi refleksyon ng pagbabago sa estruktura ng lipunan. Sa kabila nito, mahalagang makita na ang ganitong pag-aaral ay nagsisilbing konkretong hakbang upang maitala, maunawaan at muling mapahalagahan ang mga tradisyong maaaring mawala sa paglipas ng panahon. Higit pa rito, mahalagang bigyan diin na ang siday at luwa ay nagsisilbing anyo ng panlipunang diskurso. Ipinapakita ng kanilang nilalaman ang realidad ng buhay.
ang kahirapan, pang-aapi at katiwalian. Nagpapatunay na ang panitikan ay hindi lamang sining, kundi boses ng komunidad. Sa ganitong lente, ang pag-aaral ay nagiging mahalagang daluyan upang marinig at mapahalagahan ang mga karanasang ito. Kapansin-pansin din ang matibay na ugnayan ng panitikang oral sa pananampalataya at paniniwala. Ipinapakita nito ang identidad ng mga lawanganon na hinuhubog hindi lamang ng kanilang kabuhayan, kundi pati na ng kanilang espiritualidad at mga tradisyon na nagbibigay kahulugan sa kanilang pamumuhay. Sa puntong ito, mahalagang itanong, paano natin higit pang mapapalakas ang ganitong mga inisyatiba? Bagamat mahalaga ang dokumentasyon, mas nagiging makabuluhan ito kung maisasabuhay at maipapasa sa susunod na henerasyon. Sa kabuuan, ang pag-aaral ay isang napakahalagang ambag na hindi lamang nagdodokumento ng kultura, kundi nagsisilbing tulay upang ito ay muling mapahalagahan at maipagpatuloy. Bilang mga guro at mga mag-aaral, may mahalaga tayong papel sa pagpapanatili at pagpapalaganap ng ating panitikang oral upang manatili itong buhay bilang bahagi ng pagkakakilanlan nating mga Pilipino. Maraming salamat. Maraming salamat po, Professor Jade, sa napakamakabuluhang pagbibigay ng reaksyon patungkol sa paksang kinalakay ng ating unang tagapagpanayam. Kung kayo po ay may natutuhan, huwag kalimutang i-share ang live stream upang mas marami pa ang makinabang ng ating programa ngayong araw. At ang mga narito sa Zoom na ako meron po kayo. Ang katanungan ay maaari po kayo magtanong sa ating panayam. Sa mga nasa Zoom po, maaari po kayong mag-raise ng hand ninyo o kaya na ilagay ang inyong tanong sa chat box. At para naman po sa mga nanonood sa Facebook Live, maaari po
Greg Olaires, wala bang nakasulat na mga karunungang bayang na unang henerasyon ng mga Lauangon? Baka kailangan ng mas malawak na saklaw ng pananaliksik, lalo na doon sa mga liblib na pook ng Lauang. Yan po ang tanong ni Dr. Greg. Ang maari pong sumagot ay ang ating tagapanayam na sina Dr. Baldosa at Dr. Giray. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Baldoza. Kung kaugnay doon sa mga karunungang bayan, marami. So ito ay isa sa rekomendasyon na magkaroon pa ng mga pag-aaral sa iba pang mga panitikan. Tulad nga ng sinabi po ng sino ba yung nagtanong, doon sa liblib na bahagi na lugar ng Lauang Hilagang Samar. Subalit ang naging tuon lamang ng pag-aaral nito ay ang alamat at bugtong. Kaya mas mainam kung gagalugarin pa natin ang iba pang anyo ng panitikan ng Lauang Hilagang Samar. Maraming salamat po. Maraming salamat po Dr. Maricel Baldosa sa iyong kasagutan. Naway nasagot po natin ang tanong ni Dr. Greg Olaires sa Facebook Live. May mga katanungan pa po ba tayo? Ito po sa chat, dito po sa Zoom, sa chat box. May tanong po dito si Dr. Jovert Balunsay. So, ang tanong niya po, Ma'am Baldosa at Dr. Giray ay, ano-ano raw po ang naging mga output ng inyong pananaliksik at saan o paano po ito gagamitin? Ang tanong po ay mula kay Dr. Jovert Balunsay. Okay, so siguro po ako na lang muna yung sasagot. Kasi si Dr. Juvan, kasalukuyan po siyang nasa seminar. So hindi po siya makalabas para tugunan or sagutin ang mga katanungan. Okay, so yung output na nabuo ko ay isang aklat, no? Isang babasahin. Ito ay kinapapalooban ng mga alamat at bugtong ng Lauang Hilagang Samar. So, magagamit ito sa panitikan. Pag halimbawa pinag-aaralan natin ang tungkol sa kultura na sumisibol doon sa mga lugar kung saan nagmula ang panitikang ito. So, maaari rin itong gamitin bilang huwaran o guide, no? Sa pagtuturo ng gramatika. So, pauunlarin lamang ito. So, kay Dr. Juvan naman, so ganun din, bumuo rin siya ng isang aklat. So, sa katunayan, meron siyang mga compilation ng mga siday, no, mga tula, mga awit na pag-aari rin ng Lauang Hilagang Samar.
Yun lamang. Maraming salamat po Dr. Maricel Baldosa sa isang siksik, liglig at umaapaw na kasagutan sa tanong ni Dr. Jovert Balunsay. May kasagutan rin po si Dr. Giray sa chatbox natin sa Zoom. Sabi niya po dito, "Hello po Dr. Jovert, compilation po ng tula at awit at isinalin sa Filipino. Magagamit po ito sa pagtuturo ng panulaang Filipino, panunuring pampanitikan at pagsasalin." Yan po ang kasagutan ni Dr. Giray. Maraming salamat po sa kasagutan at sa tanong ni Dr. Greg at ni Dr. Balunsay. May mga katanungan po ba dyan? Pwede pa po kayong magtanong. Chat nyo lang po ito, ilagay sa ating chat box dito sa Zoom at pwede rin po magtanong ang mga nasa Facebook Live natin. At sasagutin po yan ng ating mga tagapanayam. May mga tanong pa po ba? Kung wala na pong katanungan, maraming salamat po ulit sa ating tagapanayam Baldosa at Dr. Jovan Giray. Bigyan po natin sila ng isang masigabog na virtual na palakpakan. Ayan, maraming salamat po. Ngayon po, nais po nating pasalamatan ang mga naririto at nakiisa sa ating programa ngayong hapon. Unang-una na dyan ang narito sa Zoom, ang mga nakiisa sa atin. Dr. Melanie Golosinda, Puno Departamento ng Filipino mula sa Kolehiyo ng Arte at Letra. Dr. Evelyn C. Olikino, Komisyoner, Kinatawan ng Bicol. Dr. Jovert Balunsay, Direktor ng Catanduanes State University, Sentro ng Wika at Kultura. At ang ating mga tagapanayam, Dr. Jovan Giray at Dr. Maricel Baldosa mula sa University of Eastern Philippines. Nandito rin sa ating Zoom, nakiisa si Dr. Caridine Guban mula sa puno ng Departamento ng Divine World College of Legazpi. Nakiisa din po sa atin si Dr. Melanie Abila mula sa Ligao National High School at naririto din po si Professor Lionel Obligacion, Profesor ng Departamento ng Filipino, Ginang Irene Ruga at Ginoong Darren Das mula sa Cabangan National High School. Nandito rin po sa atin nakiisa sina Professor Marisa Gamboa, Professor Princess Morota at Professor Joshua Balyon, mga profesor po mula sa Departamento ng Filipino, Kolehiyo ng Arte at Letra, at syempre nakiisa rin po sa atin si Dr. Greg Olaires mula sa Pamantasan ng Bicol, Gubat Campus, Puno Departamento ng Filipino. Maraming salamat po at narito rin po nakiisa sa atin ang mga estudyante ng Pamantasan ng Bicol. Maraming salamat po sa pakikiisa ninyo sa ating programa ngayong hapon. Sa muli po, maraming salamat po, lalo na po sa ating mga tagapanayam ngayong hapon, Dr. Maricel Baldosa at Dr. Jovan Giray. Bigyan po natin sila muli ng isang masigabong virtual na palakpakan. Maraming salamat po. Sa pagtatapos ng ating programa, malugod po nating inaanyayahan ang kagalang-galang at punong abala sa gawaing ito. Dr. Merilet Lopez Londoño, Direktor ng Sentro ng Wika at Kultura ng Pamantasan ng Bicol, upang ihatid ang kanyang pangwakas na bati. Bigyan po natin siya ng isang masigabong virtual na palakpakan. Sa pagsilay ng haring araw, naglalagablab ang pag-asa at pangarap tungo sa maganda at maliwanag na bukas. Diyos marhay na aldaw sa Ilocos, isang matinyas sa pagbati ng isang mapagpala at mapagpalayang araw sa ating lahat. Bunga ng inspirasyon sa paghahasik ng karunungan at bilang kagyat na pagtugon sa pagbabagong bis ng panahon, kung kaya't narito tayo ngayon sa virtual na tertulyang panitikan 2020. Layunin ng makabuluhang gawain nito na maipatupad ang proklamasyon bilang 968 na nilagdaan noong 2015
na nagtatakda sa buwan ng Abril bilang buwan ng Panitikong Filipino o National Literature Month. Isang pagkilala sa mahalagang papel ng panitikan sa paglinang ng pambansang identidad at kamalayang panlipunan. Ngayong taon, ang ating pagdiriwang ay nakatuon sa temang Biket Panitikan para sa katwiran at kalikasan, na ang salitang biket ay hango sa salitang agutaynen ng Palawan na nangangahulugang bigkis, pagkakabuklod o pagkakaisa. Sa pagtatapos ng ating makabuluhang pagdiriwang ng buwan ng Panitikang Filipino, ating balikan ang diwa ng bawat salitang ating pinandaran, bawat akdang ating binigyang buhay, at bawat kaisipang ating pinagyaman. Ang panitikan ay hindi lamang salamin ng ating kultura at kasaysayan, ito rin ang nagsisilbing tanglaw tungo sa katotohanan at gabay sa pangangalaga ng ating kalikasan. Sa pamamagitan ng malikhaing kaisipan at pagpapahayag, ating naipamalas ang kahalagahan ng katwiran sa paghubog sa isang makatarungan at mapanagutang lipunan at ang papel ng panitikan bilang tagapangalaga ng ating likas na yaman at kalikasan. Ang pagdiriwang na ito ay nakabatay sa mga layuning patatatagin ang pagpapahalaga sa wikang Filipino at iba pang mga katutubong wika bilang daluyan ng karunungan, itaguyod ang kamalayang panlipunan at pangkalikasan, at hikayatin ang bawat isa, lalo na ang mga kabataan, na maging aktibong kalahok sa pagpapayabong ng panitikan. Gayon din, sa ngalan ng Sentro ng Wika at Kultura ng Pamantasan ng Bicol, taos-puso po kaming nagpapasalamat sa lahat ng nag-ambag ng ginintuang tulong, suporta at pagmamahal sa matagumpay na pagdaraos ng virtual na tertulyang pampanitikan. Sa Tagapangulong Commissioner ng Komisyon sa Wikang Filipino, Attorney Marites Barrios Taran, sa pamunuan ng Bicol University, sa pangunguna ni Pangulong Dr. Baby Boy Benjamin B. Negres III, sa pangalawang Pangulo sa Gawaing Akademiko, Dr. Maria Julieta B. Ores, Dekano ng Kolehiyo ng Arte at Letra, Dr. Adrian B. Aguilar, sa Commissioner Kinatawan ng Wikang Bicol at kasalukuyang tagapayo ng programang Doktor ng Filosofiya sa Pilipino ng Paaralang Graduado, Dr. Evelyn C. Filipino, sa Guro ng Palatuntunan, Professor Sherilyn De La Torre, sa mga naging tagapanayam na sina Dr. Maricel Baldosa ng University of Eastern Philippines at Dr. Jovan Diray ng University of Eastern Philippines, Lawang Campus. Mga reaktor na sina Dr. Melanie Avila at Professor Christiana J. Humawan. Espesyal ding pasasalamat ang ipinaaabot kina Dr. Renlyn Bautista, Director ng Communication and Public Relations Office o CPRO, at sa masigasig na mga kawani ng CPRO. Gayon din, buong pusong pagpapasalamat kay Professor Princess May O. Morota, Professor Sheryl Magdasok, sa mga propesor, mga kawani, at mga estudyante ng Pamantasan ng Bicol, gayon din sa mga kalahok at panauhin sa virtual na tertulyang pampanitikan na ito. Maraming salamat po. Diyos ang magbalos sa ilugabos. Naway dalhin natin ang diwa ng panitikan sa ating pang-araw-araw na mga gawain. Sa paraan ng ating pag-iisip,
pakikipagkapwa, at pangangalaga sa ating kapaligiran. Sapagkat sa bawat salitang ating pinipinig, sa bawat kwentong ating isinasabuhay, unti-unti nating hinuhubog ang mundong nais nating makita. Hanggang sa muli, naway manatili sa atin ang tapang na magsalita para sa katotohanan, ang malasakit na pumalinga sa kalikasan, at mga paniniwalang ang panitikan ay patuloy na maging ilaw sa ating landas. Muli, isang makabuluhang pagdiriwang ng buwan ng panitikang Filipino sa ating lahat. Mabuhay ang wika at panitikang Filipino! Mabuhay tayong lahat! Sa puntong ito, igagawad na po natin ang mga sertipiko sa ating mga tagapanayam bilang pagkilala sa kanilang mahalagang oras, kaalaman at makabuluhang pagbabahagi na lubos na nagpayaman sa ating talakayan. Nilalaman ng sertipiko. Sertipiko ng pagkilala ay iginagawad kay Dr. Maricel O. Baldosa bilang pagkilala sa pagbabahagi niya ng panahon at kahusayan bilang tagapanayam sa ginanap na tertulyang pampanitikan 2026 na may temang Beket Panitikan para sa Katwiran at Kalikasan. Ipinagkaloob ngayong ika-28 ng Abril taong 2026 sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Nilagdaan ni Atty. Marites Barrios Taran, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino. Sa muli po, bigyan natin ng masigabong palakpakan, Dr. Maricel O. Baldosa. Ang parehong sertipiko ay iginagawad kay Dr. Jovan A. Giray bilang pagkilala sa pagbabahagi niya ng panahon at kahusayan bilang tagapanayam sa ginanap na tertulyang pampanitikan 2026 na may temang Beket Panitikan para sa Katwiran at Kalikasan. Ipinagkaloob ngayong ika-28 ng Abril taong 2026 sa pamantasan ng Bicol, Lungsod, Legazpi. Nilagdaan ni Atty. Marites Barrios Taran, tagapangulo ng Komisyon sa Wikang Filipino, at ni Dr. Marilet Lopez Londoño, direktor ng BIU, Sentro ng Wika at Kultura. Bigyan po natin ng masigabong berpol na palakpakan si Dr. Jovan A. Giray. Sa muli po, maraming salamat po sa inyong makabuluhang ambag na naging inspirasyon sa bawat isa sa amin. Ayan, sa muli sa ngalan ng Bicol University, Sentro ng Wika at Kultura, maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating tertulyang pampanitikan 2026. Huwag po nating kalimutang i-like, i-share at i-follow ang ating opisyal na Facebook page para sa iba pang programa katulad nito. Marhay na aldaw, asin Diyos mabalus po sa Indogabos. This is the school we wish to sing, of a school to honor and revere, a temple built by man of firmness, a mold for you to walk with pride, for He will always be united, although we tread on distant lands. We all shall cherish what you've taught us, that you wholeheartedly gave forth. Bicol University, burning torch of wisdom, fount of courage, hope, and love, seed of truth and light. Bicol University, burning torch of wisdom,
Ayan, maraming salamat po sa muli sa lahat ng nakiisa at nakilahok sa atin ngayong araw. Ngayon po ay inaanyayahan namin ang lahat ng nasa Zoom na kung maaari po tayo ay mag-open ng ating mga camera para sa photo opportunity natin. Sa muli po, maraming salamat po sa ating tagapanayam, Dr. Maricel at Dr. Giray, at sa lahat po ng nakiisa at nakilahok sa atin ngayong araw. Dumako na po tayo sa photo op natin. Yan, buksan po natin ang ating mga camera dyan. Okay, 1, 2, 3, smile. Ayan po, isa pa po. 1, 2, 3, smile. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po, Dr. Jovert at Dr. Caridine. Maraming salamat at kina Dr. Giray at Dr. Maricel Baldosa. Maraming salamat din po sa pagtitiwala. Salamat din po sa tiwala. Salamat po. Maraming salamat sa mga estudyante na dumalo sa ating Zoom at maging sa ating FB Live. Salamat po, Diyos mabalo sa kapos.